Good day mga kauragon. Ngayon pala ay gagawin na natin yung project natin na kulong-kulong. At ayan, pinuputol ko na yung magsisilbing pagitan ng pinabrigate natin na tubo na 90 degrees yung bali. Bali nabuo na namin pala yung pangbaba o yung base. Kung sa 4 wheels, ito po yung chassis. Yan, nakabit na namin yung side wheel at nakadalawang patong na din kami nitong pinabrigate namin na tubo na 90 degrees yung elbow. Ispat-ispat lang muna yung ginagawa namin dito para kung sakaling may wala sa sukat ay madali itong kakatingin. Sinipat-sipat ko pa yan ng maigi para pag nabuo ito ay walang naiiba. Ito na pala yung panghuling patong mga kauragon. Bale may taas pala itong 56 cm na lapad naman na 79 at yung haba ay 148 cm. Yung pambaba pala namin na tubo dito yung ginamit mga kauragon ay 3/4 schedule 40 at yung pangtaas naman ay 1/2 schedule 40 din yung kapal. At yung gulong naman na ginamit namin dito ay power tire size 17. Yan, nakabit na namin yung pinto. Swing type pala yung gawa namin dito mga kauragon. Pero pwede ho siyang tanggalin kung sakali man na may kakargang mahaba kagaya na lamang ng kawayan. Yung nagpapagawa kasi nito mga kauragon ay nagtatanim ng gulay. Kaya ganito yung gusto niyang disenyo. Yan, binabaluktot ko na yung gagamitin natin na crash guard para sa motor at kabitan na din para dun sa sidecar. At habang nagbabaluktot ako ng tubo ay pinupulid naman ni Jacob ito para wala tayong makaligtaan. At dahil handa na lahat ng mga pinabricate natin na tubo ay ikakabit na natin yung motorsiklo. Yan, nakasalang na yung motor kaya ilalagay na natin yung mga pinabrigate natin kanina na suporta para maging mas matibay ito. Ganito lamang kadali mga kauragon sa pag-a-align ng motor dito sa sidecar. Ito palang motor na kinakabitan natin ay Skygo King 150cc. Panigurado malakas din ang hatak nito lalo na sa pahon at kaya din makipagsabayan nito sa mga branded na motor. Sariwang-sariwa ang motor na to mga kauragon. Kakalabas lang galing kasa. Kita nyo naman napakakintab pa. Pasensya na mga kauragon kung hindi ko nakuhanan yung kabuuhan nitong project namin dahil nakalimutan ko kasing mag-video. Huwag pala kayong bibitaw mga kauragon dahil sa mga susunod nating video ay magluluto ulit tayo ng masasarap na putahe. At dito na naman nagtatapos ang ating video mga kauragon. Kita-kits sa susunod na video. Peace!